Ay, matarap. Harap pa talaga dyan sa pupuntahan ko eh. Ang init. Grabe. May mga electric. Hindi lang ginagamit. Ay, ano ba o? Nagugutom ako. Kumain ako. Kaya nagugutom pa rin ako. Saan ko kumain dito? Kailan? Kanina. Bakit? Tapos makaw-outro? Oo, gano'n. Eh, nagugutom pa ako. Part lang pala nun. May part 2 pa. Mabuo yung pantalon. Good evening guys. Good evening, good evening. Ang liwanag naman. So, bagong gama. Good evening. Wala tayong wifi. Bus na yung load ko. May na yung wifi ng room. Ay! Tutulog na lang tayo nito ng maaga. Para maaga. Eh, susot daw ni ma'am yung ano niya. Rubber na. Sorry. Ay, Gucci ba yun? Saan ko na naman? Bukas. Baka mabigay sila. Turmeric, malamig na. Kanino yung ulam na yung milit? Dali na sa baba, inakyat ko. Ah, yun nga lang yung kukulit ko. Hi. Kuya Bubuyog, hugotero, kain tayo. Kain, kain. Mga unta. Mga unta. Bien. May traffic pa. First ako. Oo nga, first ka. Wala pa, hindi ako pwede mag-share. Wala akong ano, ninja.
Kaon. Liwanag masyado, no? Ang tagal ko nag-live din. Tigas naman itong kinakain ko. Nag-ano yung ilaw doon sa kapitbahay. Nagre-reflect. Yan. Grabe kasi yung ano nila ilaw. Uy, may pa-bubbles. Bubbles pala. Hmm. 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 Ah, ano lang to? Pork stick. Tigas. Tanggalin natin yung bab para yan. Siyempre, tsaka hawak ko ang kusina, no? Kaya healthy. Ganyan. Kaya ako Jollibee. Sabi nga mo nga, Jollibee. Mga kakando, thumbs up dan. Thank you for thumbs up. Shout out sa mga waray. Ano ba yan? May ano ka? Pumasok ka? Kuya Bubuyog? I hope. Yamut, matutupad din yung ano mo. Pangarap mo, maging Jollibee. Hindi lang Jollibee. Nagiging ano ka rin. Jumbo. Tigas na pa, tumigas yung baboy. Alam ko to kanina eh. Kwentuhan na lang tayo, haha. O ba? Habang kumakain. Anong atin? Wala naman si Dodong Pugak eh. Wala sila. Tayo lang naman dalawa. Wala din si Mintor.
Sinare ko na nga eh. Ewan ko kung pumunta. Pumasok ka. Ah. Di habang nanonood ka, eh, kumain ka rin. Hindi. Kararating mo lang ba? Hunger is life. Pag may nag-alaga na sa'yo, magiging Jollibee ka. Ano? 6:25 AM here. Ako ba'y pinagloloko mo? Saan ka ba? Nasaan ka na naman ngayon? Iba na palang oras dyan sa inyo ngayon? Hmm? Saan ka nagpupunta eh? Na iiba lang yung oras mo? Wala, walang sumisilip. Sino ba sumisilip? Wala naman. Dalawa lang naman ang tao. Mag-update lang naman ako. Ang tagal ko na rin din nagla-live. 1 week na yata. Pero, panay naman ang upload ko ng video. Kahit ano na lang, ina-upload eh, no? May dumaan sa likod, wala naman, no? Talaga, tinatakot mo ako eh. Wala eh. Pangit yung mga thumbnail ko eh. At saka ano? Hindi nagkakasya yung mukha ko sa ano? Thumbnail. Sa sobrang laki. Pangit naman kung maliit.
paggawa ng thumbnail. PixArt. Maganda kasi yun. Dahil maraming ano. Maraming, tsaka ano, meron akong ano eh, 3 eh. Oo nga. Mm. Meron din akong CapCut. Merong bayad, merong ano, premium. Pero meron na, yung free lang naman ginagamit ko ng mga picture na yung background. Meron naman free. Kasi yun lang ang mas maganda eh. Sa ano, sa Ay, wala internet. sa ano naman, sa intro. Kalimutan ko anong intro ko. Sa intro mahirap kasi. Pero sa CapCut ako kumukuha ng intro. Saglit lang, lupit lang ako. No wifi. Ah, Yung ano mo dati, anong gamit mo? Kumain ka na, anong ulam mo? Masarap yung sinabawang isda na bagong huli. Dudong pugak ano toy ko, thumbs up. Thank you sa thumbs up. Musta na dudong pugak? Tapos na yung basketball. Ba yan? May buhok. Dodong. Wow. Tapos na yung basketball nyo? Pag di ka sumasali sa basketball. Kuya buyo buyo, guguteron dyan si Dodong Pugak.
MLS, opo. Malay ko sa'yo, bakit ka kinilig? Bakit nga ba? Bakit ka nga ba kinilig? Basta, winter time lang talaga dito, kaya malamig at nakakakilig. Ang sarap naman ng lugar mo, winter. So, anong ulam mo ngayon? Kung ano, nasa ano ka? Ibang territory. Anong ulam mo? Kuya Bubuyog, Bubutero. Alam ko, ano? Burger, steak with salad. Kasi nandiyan ka sa malamig. Buaya luto ko. Ibang klase yung luto naman nito ni Dudong Puga. Buaya, hindi yan kasa. Grabe, buti nagkasa yung buaya sa kawali mo. Noodles, hahaha. Western steak, wow. Noodles, Western steak flavor. Si Dudong madalas alimasag at danggit yan, alam na dis. Oo. Uy, picturean ko ang buhaya. Yung ano, yung danggit, masakit kaya makaano yan, tusok. Natusok na ako niyan sa daliri, yung bagong huli. Halos ako lagnatin. Walang ano, alimasag, Dudong Pugak. Di kayo nanguha ng alimasag. Maluwag na yung salamin ko. Nahuhulog na. Basta ang alam kong buaya ay nasa Senado. Dudong, hahaha. Oo, marami. Tumpa ka dyan, maraming buaya. Hindi lang sa tubig. Marami dyan sa ano. Yung mga nagsisiraan ngayon. Nag-blast on siya. Huh? Sino nag-blast on? Hello, hello, hello. Sabi ni kapatid na Josie Cabases. Hello, good evening. Josie Cabases po Lagdan. Nag-blast on siya. Sino nag-blast on? Wala akong blast on. Tusok-tusok yan. Wala akong blast on, no? Hindi ako nag-blast on. Kuya Diyos, dito ka rin. Napasilip po. Pasilip Kuya Diyos, dito ka rin. Napasilip po. Malamig na ngayon sa Qatar, diba? Dito medyo maulan kanina. Pero hindi naman malakas. Kulot na ambo. Kuya Bubuyog, Bukatero. Sinong nag-ano? Sinong nag-ikot-ikot?
Alam ba kung ano? Ako ba o si host? Baka ako kasi may ano ang signal ko. Okay naman. May ano naman yung signal ko. Maano kasi ang signal ngayon dahil medyo umuulan-ulan. May low pressure dito. Yahoo! Kuya! Diyos na miss kita. Sobra lalo na yung mga hugot mo at iyak-iyak sa live stream. Malapit na ang Christmas. Sabi ni Kuya Buboy Gugutero, Yahoo! Kuya! Diyos na miss kita. Sobra lalo na yung mga hugot mo at iyak-iyak sa live stream. Oh. Mukhang ano na ngayon, wala nang nag-live. Ano nangyari? Bakit parang naglaylo ang live streaming natin? Dahil sobrang busy. Ha? Wala akong nakitang luto ng buaya. Paano ko makikita naka-live stream ako. Buaya, di naman kinakain ng buaya. Baka yung ano, yung parang buaya. Ano ba yung parang buaya? Parang tahimik na ang mundo ni Whitey or siguro ako lang ang tahimik. Di ano, bihira nang nagla-live ngayon talaga. Daming ano, parang lamok. Ano yun, share nyo naman ang mga buhaya na yan. Buhaya, ang ulam daw ni Dudong Pugak ay buhaya. Ewan ko saan niya nahuli. Baka doon, wala na siya nahuli na alimasag at danggit. Buhaya na nahuli niya. May bago ka bang upload, Kuya Hugutero? May ano na ba yan? Ano ka na ulit? Mag-ano ka na? May bagyo ba ngayon dyan? Bakit malamig? Pasin naman ang snow. Ganun ba? Hindi ka YouTuber. Ano ka lang?
Si host, ikot lang. Sarah G lang sa akin. Wala, may signal ako. May signal ba ako ano? Umiikot ba ako, Kuya Bubuyog? Mega live. Mega live. Shout out. Ang ganda ng tour ni Kuya Suga. Hindi ko pa napapanood yun. Yung iba na pala pag na monetize ka na, no, kasi halos tamad ka na pumunta sa mga nagla-live. Katulad nung hindi ka pa muna na halos araw-araw nandun ka para lang makakuha ng subscriber. Ako yung subscriber ko hindi umaangat kasi hindi ako nagpupunta sa mga live stream. Paano tayo makakakuha ng silver button yan? Sige, mag-drop ka ng link mo, Kuya Bubuyog. Help. Wala akong ano wala si Nightbot nagbakasyon. Kaya hindi maano yung health mo Si si Nightbot lang ang wala si Nightbot. Pinagbakasyon ko muna. Nightbot. Akala ko talaga si Nightbot. Isang YouTuber din. Kasi dati pumunta ako sa kabilang nagla-live. Tapos pag natapos na siya, punta na naman ako sa kabila. Sabi ko, bakit to si Nightbot lagi nandito? Kagagaling ko lang doon sa kabila. Nandoon din siya. Bakit ngayon nandito na naman? Tapos pag naghihilo ako sa kanya, naghihilo din siya. Ano ba yan? Sabi ko, ano ba to? Yung pala hindi kung sino yung nagla-live, yun din pala siya. Hindi ko makita yung pag wala ko sa salamin. Wala. Ano ba yan? Lumabo. Kuya Bubuyog, bugatiro. Sino ba ex mo? May ex ka pala. Meron naman akong signal
Sinong next daw na mag-LS? Ano lang ako hanggang 40 minutes lang ako kasi yung signal ko mahina. Wala ang... Tingnan mo milik yung ano, oh. Ang daming... Galing yan dyan sa labas. Saan dumadaan to sa screen? Mag-ano lang ako, hanggang 40 minutes lang ako kasi yung signal ko mo palawala-wala, oh. Nagsasara G. Sabi niya, uy, nagwawala nga eh. Sino ba ex mo? May ex ka pala dito. Buti ka pa may ex. May ano pa, babae ko, mag-ano tayo? Hindi ko alam kung may signal yung wifi ko sa baba. Mahina yung globe. Hindi ko muna ginamit yung PLDT. Ano, Kuya Bubuyog, ako yung magpapaalam na at baka gutom ka na, kumain ka na. Kapatid na Juicy Kabasis, Borlagdan at si Dudong Pugak, thank you. Salamat nga pala sa pagpasok niyo sa live ko. Thank you sa 3 heart. Mag-update ko lang naman to kaya ako ay malabo yung ano salamin ko. Bakit malabo? Pinunasan ko lang ng tissue, malabo. Anong pagkikwentuhan natin? Tungkol saan? Kumusta nga pala yung ano mo? Kuya Bubuyog, yung present mo ngayon? Okay na ba? Yung present mo, yung special someone present ngayon. December pa ang present. Bakit December? Iba naman yun. Bonus yun, hindi present. Yung ano ba, someone special. O si Dudong Pugak, mayroon na siguro eh. Kaya bihira na lang mag live stream. Dudong Pugak, ganyan ka pa ba? Luto na ba yung buhaya? Niluluto mo ba?
Uy, kumusta nga pala yung mga aso mo? Parang wala na ako nakikitang aso. Kinatay na. Kuya Boboy, guguti, parang kilala ko to si Dudong. Shout out naman dyan, oh. Thank you. Shout out daw kay Dudong Pugat. Sabi ni Kuya Boboy Gugutero. Hindi ko tinitingnan yung revenue ko kung magkano. Basta nakikita ko na lang bumababa yung nasa YT Studio. Lumiliit. Mga vlogs niya, mga basketball at alagang aso. Wala na nga yung mga alaga niyang aso. Mga pusa naman ang inaalagaan niya. Mga alaga kong pusa dito ang tataba. Mga gwardya ko yan eh. Huwag ka nang magtingin. Ano? Huwag ka nang magtingin. Ano magtingin? Hello Kuya Dudong, sabi ni Gutero. Yung aso mo ano, Dudong Pugat, wala na. Nasaan na yung mga aso mo? Malalaki na siguro ngayon o baka nagsiasawa na kaya iniwan ka na. Busy si Kuya Diyos. Oo, busy sa ano, work. Daming lamok. Sa revenue. Hindi ko nga tinitingnan eh. Ang aso, malaki na. Nanganak na naman ulit. Hindi ko tinitingnan yung revenue ko. Basta nakikita ko lang sa YT Studio ko. Lumiliit yung revenue. Ibig sabihin nun, pupunta na sa ano, AdSense. Yung pusa mo na may black and white, mayroon din ako niyan dito. Parehong-pareho, kaya lang maliit pa to. Ang tawag ko si Panda. Tawag namin si Panda. Buti ka pa, nakadalawang ano ka na, sahod. Pag umulan dyan sa Qatar, paliguan mo yung mga aso mo. Bihira lang yata umulan dyan eh. Kuya Bubuyog, Gutero, magdala ka dito ng snow. Lagay mo sa styro. Matunaw kaya yun? Ha? Ang pusa ko, nakagat ng aso. Lo, kawawa naman. Umano yata doon sa pagkain eh. Sumalo. Na-miss ko yung danggit at alimasag ni Kuya Dudong ba.
Baka sa Friday mag-alimasag kami. Grabe yung alimasag dyan, no? Hindi kasi sila kumakain, bawal sa kanila yan. Diba sa mga Muslim? Bawal sa kanila. Pati yung hipon. Bawal sa kanila yung walang balat, yung walang kaliskis. Kahit yung isda na walang kaliskis, hindi sila kumakain siguro. Hahaha, ang lasa. Ang lasa ng snow parang gas pala. Hindi pwede sa halo-halo. O syempre naman kasi ano yan eh. Yung sa hangin kasi yan. Na kukuha niya yung ano ng hangin. Yung mga usok. Bakit may panood ako saan ko ba yung napanood yung Baba nga tayo. meron ako napanood na naghalo-halo sila. Ang gamit nilang ice yung snow. Ano yan, milik? Lagi daw? Pagkaon. Pulburon? Ray na Ah, sulod. favorite. Ray na sulod. Ano na mo, mababa na ako. Nagugutom na ako. Ha? Nagugutom. Nakakain? Kumain na ako pero nagugutom pa rin. Na-miss ko ang tropical country. Yan, kasi puntak-puntak ka dyan sa malamig. Bawal yung mga ano dyan, may rayoma. Ano ka? Ano? Nagugutom ako. Turmeric Romelin. Momo. Pwede pa ini bukas. Ayan. Ini kami ko. Hindi na yata yan. Baka sobra ng ano yan. Mall ka. May sibuyas kasi kakakit sila dito. Hindi ka. Isunod lang ni ngadto kay kakaonon ko nila buwas. Kamu. Walang pagkain sa baba, nagugutom pa lang ako. Ay ko. Oh, ang aso ko. Gwapo. Gwapo. Mo, oh. Mo, look mo, mo, oh. Look, mo, mo. Ano, oh. Ano? Wala man lang chichirya, no? Naghahanap ako ng chichirya. Ito na lang. Kanina to. Kanain. Kahapon lang to, di ba? Isang araw pa yan, nung nagpunta kami Rustan. Kahapon. Sa hapon ba yun? Kahapon. Isang araw. Tinira na lang. Oo, kumuha yung dalawa. Ika na lang. Ito pala, oh. Malambot na. Ay, malambot. Matabang na siya. Alin? Ay, magayan mo na. Ang puti niya. Nawawala na ako ng signal.
Bangka. Kulta na la ako. Huwag ka na naman hindi naman nanado. Pag-uuna na ako, bahala ka dyan. Bumalik ka na. Mamaya ka pa, alas 10 pasado na. Let's go. Oo nga no. Go, let's go. Okay. Ay, Okay naman. Umiikot eh. ay. Teka nga mo, maglulog muna ako. Wala pa lang signal sa buka. Kuya Buboy, Bugutiro, okay naman ang signal. Meron na lang akong 6 minutes para magpaalam. At bago yan, ako ay magsasarado muna ng pintuan. Saglit lang. Uy, Christmas na ang bukas ko. Ha? Christmas na. Let's go. Ay, tumag-Christmas na rin. Gusto ko lang kung biglang magkalubong ilikas. Buti pa ang aso, may nagmamahal at nag-aalaga. Kawawa. Huwag ka mag-alala. Darating din mag-aalaga sa'yo. Hindi pa ngayon. Parang ako lang yan eh. Makati yung aking mga kamay sa radiation. Pasado alas 10 na pala, no? Maghanap ka kasi, ikaw naman, no? Gusto mo hanapan kita? Hanapan kita ng magmamahal sa'yo. At ang hirap pag magpapanggap pa ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Wow, hugot. Nandyan naman siya, nandyan lang naman, nagpapakita nga sa'yo eh. Kaso, nasa iba na. Ano yung kanta? Parang yan yung kanta na kahit mali ang puso. I-send ko sa'yo yung kanta na yun sa Messenger. Meron akong gumawa ako ng, ang laki pala ng kinikita sa fan page ng Facebook, no? Gumawa nga ako, hindi ko alam kung okay na yun. Hi, Aba. Hello, Aba. Good evening. Thank you, Aba.
Kuya, Kuya Buboy Gugutero, nandiyan si Aba Vergara. Thank you for tamsak, Aba Vergara. At salamat, nakahabol ka pa. You can make FB page with is better than YT. Sure and ads na. Oo nga, ang laki ng mas maganda sa ano, Facebook. Kasi yung bawat ads pala merong 250. Yung pinakamababa niya, 250, 350 hanggang 500. Kuya Aba Vergara, yay, ate ko. Sa ano naman, sa TikTok naman meron namang naiipon na pira sa mga videos na na-upload mo, kaso hindi mo naman siya makuha kung hindi ka live na bibigyan ka ng mga regalo ng viewers mo. Parang doon ano yung pera mo. Meron na akong hindi ko na alam magkano yung pera ko, basta nasa kulang mahigit $20 na. 20? Hindi. Nawala si Kuya Diyos. Oo nga, busy siguro. Ano na? Ako'y magpapaalam na sa inyo at gabi na pasado 10:00 na. At 1 oras na rin ako pa. Mahigit 1 oras na rin ako. Vergara, thank you sa pagpunta mo sa aking live stream at Kuya Buboy Gugutero at si Dodong Pugakano Tueko at si Josie Cabases Borlagdan. Lang naman ako, matagal ko na rin hindi nagla-live. Siguro mga 1 linggo na, mahigit. Kaya sabi ko, yan? Kantahin mo yung hinugot ko dyan. Hindi ko na maalam yung title nun Alam mo, mahina ako sa yung mga Tagalog song Ano bang title niyan? Hindi kasi ako pala kanta ng Tagalog. Pag nagugustuhan ko lang. Hindi ko na alam title niyan. Inano mo. Mag-usap na lang tayo sa Messenger. Thank you sa pagpunta sa inyo. Ang Hirap by Angeline Quinto. Hindi ko masyado yung kay Angeline Quinto. Thank you sa inyo lahat. At hanggang sa muli. Ako'y magpapaalam na thank you. Happy weekend. Salamat sa inyo, Aba. Kuya Buboy Gugutero at si Dodong Pugak. Tapos si Jos Cabases. Thank you, good night. God bless. Bye. Usap tayo mamaya.